hello, good morning. Tayo po ay nagpapatuloy sa ating pong LIDER serye 2022. At bago natin ipagpatuloy ang pangdalawampu at dalawa sa ating pong LIDER serye, inom muna tayo ng mainit na kape. I've got some burst banana, you take the moldy bread. You take the tape recorders, I've got CDs instead. And you keep your bad hangover. At tayo nga po ay nagpapatuloy na ang atin pong LIDER serye pang 22 ay ito. Ang LIDER nagsasanay sa iba na maging leaders. Ano po yon? Nagsasanay ang LIDER na magkaroon pa ng ibang LIDER pagkatapos niya. Sapagkat isang malaking kabiguan sa isang pinuno, sa isang tagapamahala, na walang lulutang at walang hahalili sa kanya kung siya ay nag-retired na, umalis na, or pumanaw na. Kaya nga ang LIDER nagsasanay sa iba na maging leaders. Ano ang sabi ng 2 Timothy chapter 2 verse 2? Ang mga narinig mo sa akin sa harap ng maraming saksi ay ipagkatiwala mo rin sa mga taong may katapatan at may kakayahang magturo naman sa iba. Alam natin na si Timothy ay bata pa nang tawagin ng ating Panginoon sa pamamagitan ni San Pablo. At ang instruction ni San Pablo sa kanya, ang mga narinig niya kay Pablo at mga natutunan niya kay Pablo pagdating ng panahon ay ipagkatiwala din naman niya sa mga taong magiging alagad niya o tagasunod niya o mga taong nasa ilalim niya. Ipagkatiwala mo rin sa mga taong may katapatan at may kakayahang magturo naman sa iba. Kaya tama yung atin pong LIDER serye pang 22. Ang LIDER ay nagsasanay sa iba na maging leaders kasi paano kung ako'y nawala na at ako'y mayroong pinangangasiwa ang mga tupa. At wala akong sinanay, wala akong tinuruan na maging leader, so magiging tiwangwang yung mga tupa na akin pong inilagaan. Kaya dapat, bago man ako umalis o bago man ako mawala, mayroong hahalili sa akin. So, ang leader, nagsasanay ng iba na maging leader din. Ano ang sabi ng Hebreo, chapter 13, verse 7? Alalahanin ninyo ang mga namumuno sa inyo na nagpahayag sa inyo ng salita ng Diyos. Isipin ninyo kung paano sila namuhay at tularan ninyo ang kanilang pananampalataya. So yung pamumuhay, pananampalataya ng mga namumuno ay isang magandang ipamana sa mga taong sumusunod sa atin, sa mga taong nasa ilalim ng ating pamumuno. Yung ating pamamaraan, yung ating gawi, yung ating style ay dapat nating ituro sa kanila upang mayroon silang pagtutularan, mayroong paggagayahan. Ano ang sabi ng Hebreo 13:7? Alalahanin ninyo ang mga namumuno sa inyo, tayo yun, na may mga pinuno, tagapamahala na nangangasiwa sa atin, na nagpahayag sa inyo ng salita ng Diyos. Yung mga nanguna sa atin at nagturo at nagpaliwanag kung paano sundin ang kalooban ng Panginoon. Sabi ni Hebreo 13:7, isipin ninyo kung paano sila namuhay at tularan ninyo ang kanilang pananampalataya. So magiging example sila sa atin upang tayo naman kapag namuno, yung mga nasa ibaba natin, tayo naman ang kanilang magiging halimbawa. Ang leader nagsasanay sa iba na maging leaders. Kailangan may susunod pagkatapos ko. Salamat sa inyo pong panonood. Salamat sa mga viewers at sa mga subscribers ng LIDER Serie 2022. God bless. I love you with the love of the Lord. Maraming salamat sa inyong panonood at kung kayo napagpala ng video, huwag nyo naman kalimutan ng mag-like, mag-subscribe, kalimbangin ang bell, at ibahagi na rin ang video na inyo pong napanood. Salamat! God bless! We love you with the love!